Mm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Lomin Batangas. Ayan, meron po tayo dito lumpiang tauge mga kapudibit at Siopaw. siopaw. Ang drinks natin tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis ang kamay namin mga take Kapampangan. Mga tana po. Ayan. Ito sabihan nyo yung tsura ko. Hi. Anong unang subo natin, Bar? Siyempre, tauge tayo dyan. Baba ko muna ito. Tang pasuyo ka na itanggas lang. Ayan. Thank you. Ito natin yan. Ayan mga kapudis, unang subo para sa inyo mga kapudibi. Mga tana po. Mga tamo. Sarap. Mayaman ka rin yung ulam niya nasi. Ne? Ulomi yan. Ulomi yan. Baka sabihin nyo naman, Mickey lang yan. Sa nag-comment po sa akin, tao po ba ako na? Hindi po ako tao. Itong tao ka na. Sabi niya. Oo, Diyos ko. Makanya ko mag-comment. At kaura, makanya ko mag-comment. Kanya man. Sabaw ba? Di naman sabaw. Oo. Para sabaw mong nasi ko po ito. Mga kapanasa. Ang una subo ay matanda ang una subo ako. Kain. Come on. Yung iba, nilalagyan siya ng toyo na. Toyo mo. Kahit ito. Nilalagyan naman talaga. Para mas masarap. Toyo tsaka sibuyas. Yan. Harap. Toyo tsaka kalamansi yan. Tapos kung mas masarap pa yan, may sibuyas. Ito, lagyan mo ng ganyan. Oh. Hindi nagaganyan. Ito, chili paste. Sakto-sakto maulan, mga kapatid. Hingi ako na. Okay lang. Anghang. Para siya sobra. Ang pakarakal. Karakal ko mo. Sarap. Sarap, no? Paras. Tapos ito ay may kalamansi. Sarap. Pag tag-ulang ganyan, masarap yung ganyan. No? Lomi, lugaw, sopas, sampurado, yan. Meron nagre-request ano daw. Ano kasi yan? Times 2. Ano yan? Samyang. Namatay yung ilaw ako. Namatay ba? Ayaw. Si Bibi Ama. Ako na. Ayaw ko na sili. Sobra paras.
Ubusin na natin to habang mainit. Kasi pag hindi na siya mainit, mawawala na yung pagkalapot ng sabaw. Mm-mm. Kaya unahin na natin ubusin yung lomi, no? Mas masarap kasi yung lomi pag malapot yung sabaw niya. Tsaka mainit. Kaya ubusin na natin. Mhm. Sarap. Ayaw na niya. Siyempre, sabihin niyo na naman kanya. Agad doon lang kaya niya. Ay, Ikaw daw yung taga-ubos. Totoo naman. ang ganda. Yung ano kasi ni Ate Aldi, yung bituka niya, ganyan lang kaimbis. Sa akin, ganyan. Ito na naman. Yun lang kaya kong ubusin. Yun lang. Yun lang kaya kong kainin. Yun lang ang kakainin ko. Pero si BBM nang taga-ubos talaga. Anong flavor to? Si Jake, yung nagko-comment lagi sa akin. Ayan, no? Kung mag-comment na naman kanyan. Baka niya ako itsura na kanyan. Kaya? Hindi. Yung nagko-comment lang, sabi niya mukha daw akong clown. Crush ka siguro. Guys, oh. Wow. Lalaki yata, babae yata. Yun eh. Lagyan natin ng ito. Siopaw bola-bola. Lumpia, maraming kulay. Oh. Masarap. Mas masarap. Ang laki na ano? Baboy. Isang araw ganito yung ulam ko. Ito. Lumpia. Binili sa Santo Tomas. Sisar. Fish. At shoutout pala kay Kuya Rick. Rick Paule. Ayan. Nagtatrabaho siya sa ano, Water District. Shoutout po. Tayo nagtitinda ng tilapia sa Santo Tomas at buko at saka kwek-kwek. Shoutout po, Kuya. Manal pala? Guys, yung sabaw ng ano, lomi Akin na lang to. Oo, siopaw. Try nyo. Mas fresh to kasi fresh yung ano niya, pabalat. Harap pala. Ang kagalo. Hi! Ano kaya to? Harap. Ano siguro to? Lagyan mo ng ano, ng sauce. Mas masarap. Meron dyan. Amukla da ka? Dali na.
Ayan. Sa mga gusto po pala mag-order ng pick up crispy ulo and pata sisig, ayan. Sa mga taga Manila, pwede daw po kayo mag-order sa True Lala Move. Sabi ni Ma'am Gigi. Meron daw nag-order, Bal. Kagagaling daw niyang sa US. Galing pa daw sila sa airport, tumiretso sa store ng pick up crispy ulo. Shoutout po sa iyo, ma'am, kung sino ka man po. Salamat po sa suporta po ninyo sa pick up crispy ulo. Oo, yan. Masarap daw na ano siya, naingay niya daw siya sa atin nung nanood siya. Ayan, sa mga gusto po mag-order, tumawag lang po kayo sa number nila, tapos pagkadating nyo doon, ipipick up nyo na lang. And pwede din po kayo mag-order through Lala Move. Yan, thank you so much po. And syempre, shoutout po kay Julie Tabua from Pasalo, Valenzuela, and shoutout kay Amber. Ayan, shoutout po kay Susan Cabrera at sa dalawang apo niya na si Wafer and Wayley Tarasona from Tuguegarao City. Shoutout po. Shoutout po kay Arlene Achos from Muntinlupa. Shoutout po. Shoutout po sa inyo lahat. And syempre, Tita Olivia, shoutout po kaya kaingat ko po kaya mainit. Summer daw nila ngayon. Shoutout po Tita Olivia and Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, I miss you. Syempre, babe, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla Chubika Besa. Shoutout Baby Alison Catherine Bagoy, shoutout. Yes, Makapu Davis, agi sa mina naman yung pamakan mi. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga.